Okay. Okay, so again, welcome everyone. We are now on week number 6 of our third quarter. At ang topic natin today is proving triangle congruence. Ayan. So again, welcome. This is a combined class. We have students from ODL 28, students from ODL 32, students from ODL 33, and of course from ODL 34. So, an awesome Friday to everyone. Ayan, so bago tayo magsimula, let us give thanks, let us be grateful na yung idea na nandito tayo, we are having this online class is an assurance that we are all safe and healthy. So we should all be very grateful for this chance and this opportunity na makapag-aral tayong muli. Okay, let us begin. And of course, syempre, every time na nag-start tayo, let's begin with the heads up and reminders. So, MECQ pa rin tayo until May 14. Pero naman, alam nyo naman na ang ating materials and learning task, lagi naman siyang posted sa ating FB group, Google Classrooms, and group chats of course. For the meantime, habang hindi pa tayo makapag-submit sa paaralan, we are welcoming outputs, yung inyong mga sagutang papel via FB Messenger. So, again, ang malungkot na part is pakunti ng pakunti po yung nakakapagpasa sa Google Classroom. So, if you're having problems na doon mag-submit, pwede naman pong through PM, through FB. Okay po. If hindi pa rin po kaya, gaya ng nabanggit na natin, pag daily reminder tayo, pwede naman pong ipunin yung inyong mga answer sheets. Okay? Kapag may announcement na tayo at pwede na ulit tayong bumalik sa school or pwede na ulit magpunta ang inyong mga guardians sa school, yun po. Pwede po itong ipasa. Make sure lamang po na properly labeled, di ba po? Lagay natin yung week and task numbers. Yan. Okay, teka muna. Quick check lang tayo. Okay, everyone's joining in pa. Okay. Okay, let us continue. Okay, and then, of course, reminders po. Ayan, kanina nag-start tayo, we plan to start at exactly 4 o'clock. So, nag-move lang tayo, nagbigay tayo ng 2 minutes na grace period. Pero, ayan, kung meron pang gusto mag-join, pwedeng-pwede pa po. Sakaling may na-miss silang slides, halimbawa, nasa kalagitnaan na tayo at doon kayo nakapag-join, huwag mag-alala, yung mga slides po natin, i-share natin sa ating group chat. Nire-request ko na nakamute po ang mga mic, pero you could always unmute it para makapag-participate, makapagtanong, ayan, makapag-share kayo ng inyong mga thoughts. Ayan. And of course, take turns po tayo, no? Always be respectful and kind. Okay, let us proceed na. Start na tayo. Yung topic for this week, ang objective talaga niyan ay to prove that two triangles are congruent. Pero, base sa mga na-receive kong mga questions this week, no? So, napansin kong mukhang kailangan pa natin i-clear yung ibang mga concepts. Okay, so for today's lesson, mag-concentrate muna tayo dun sa properties, postulates, and theorems na makakatulong sa atin to prove, na to prove triangle congruence. Ayan, no? Doon muna tayo mag-focus. Kasi parang parang puzzle, 'di ba po? So, hindi natin mabubuo yung kabuuan kung hindi kompleto yung pieces. No? So ngayon, dagdagan natin yung pieces na alam nyo, no? So, pag marami na kayong pieces na alam, then you are ready to prove triangle congruence. Okay? Ay, sorry. Backwards yung ginawa ko. Okay, ayan po. So, let us continue. Okay, for our first activity, eto muna po. Sagutan natin tong mindful shapes. Ayan. So, these are yung following slides. We will have logical reasoning exercises. So, kapag kayo ay nag-senior high na or kayo ay papasok na sa kolehiyo, or maghahanap ng trabaho, no? Kalimitan merong entrance exams. So, kapag may entrance exams, hindi mawawala tong mga logical reasoning questions. So, itry natin, ha? Okay. So, after nung next slide, feel free to unmute your mics. So, para makapagsagot kayo.
Okay, let's try. Okay, ito yung first question. Ito, malimit to. Malimit na lumalabas. So, it will be great for you to be familiar with these types of questions. So, which is the same as the first shape on the left? So, ang tinutukoy nating shape, shape, wow. Shape on the left, syempre, itong this one. Okay, these are the shapes on the left. Okay, so ano daw yung kanyang kamukha dito sa kabilang side? So, let's begin with the first one. Anyone? Anong number po? Number 2. Tama po. Ayan, ha? Yan. So, mamaya explain natin kung bakit 2 yung answer. Ayan. How about the second figure? Anong number po? Number 3. Tama. Tama. Yan. Okay, very good. Okay, proceed muna tayo. Then, in the end, doon natin explain, ha? Okay. Meron namang gantong klaseng questions. What will the shape on the left look like if it will be rotated 180 degrees? Ang unang tanong, ano ba yung 180 degrees? Anyone? Familiar ba kayo pag sinabing 180 degrees? Okay, bigyan ko kayo ng example. Meron ba sa inyong nag-skateboard? Ayan. Etong nakikita nyo sa screen, ang tawag sa trick na to ay flip side 180. Ano mapapansin nyo sa movement niya, no? Nag-start siya facing us, 'di ba? Dito sa first one, sorry, ito siya. Yung first, dito siya nakaharap, 'di ba? And then ginawa niya, pinerform niya yung trick niya, umiikot siya at nagtapos siya ng nakatalikod na siya sa atin. So, when we say 180 degrees, ano napansin nyo? Anong movement? Nag-rotate siya ng half circle. 'Di ba? Kalahati, 'di ba? No, kalahating bilog, 'di ba? Kanina nakaharap siya sa atin and then nag-end yung trick niya, nakatalikod na siya. Okay? So, here's the representation ng 180 degrees. Ayan. Kapag quarter turn, 'di ba? Quarter turn, 90 degrees 'yon. Tapos another 90 degrees will make it 180 degrees. Ngayon, when we say itong rotation na to, pwede siyang baliktaran, pwede siyang counterclockwise, pwede rin siyang clockwise. Okay? So, for number 1, ito yung ating first figure. Kapag ni-rotate daw natin siya ng 180 degrees, ano magiging itsura niya? Number 1. Okay. Any other answers? Number 2. Meron pa po bang may objection ba? May sumagot ng 1, may sumagot ng 2. What do you think? Tignan natin, tignan natin. So, tignan nyo ulit yung original, yung original figure. Sorry. Okay, i-rotate natin siya ng counterclockwise. Okay? Isang ikot. So, that's 90 degrees. Isa pa ulit, kasi dapat 180 degrees. Yan. So, the correct answer is ito po. Ano po yung, saan nag-end po yung ating, di ba nag-rotate tayo? Ayan, look at nag-rotate na tayo. Ito na po yung itsura niya ngayon. So, that means, ang magiging itsura niya after 180 degrees rotation is number 2. Yan po. Isa pa, para magets nyo ulit, ha? Tingnan nyo tong ikalawa naman. Look at the next figure. Okay? Rotate natin siya ulit. Para madali, counterclockwise ulit. Okay? Isang ikot, 90 degrees. Ayan, nakita nyo, umakyat siya, di ba? Nag-change siya. Nag-rotate. Isa pa ulit. Kasi kung nag-stop na tayo dyan, 90 degrees pa lang yan. So, we need to rotate another 1/4. Isa pa ulit. Ayan. Ayun na po. Nakita nyo, ito na yung kanyang new na itsura. What number is this one? Number 2. Ayan. Okay. Clear na po yun, yung rotation ng 180. Malimit itong maitatanong sa atin, lalo na to. Pag after ng triangles, magiging circles na tayo. So, ma-encounter nyo lagi yung 180 degrees. Okay? Mamaya, ma-encounter ulit natin to ulit. Okay, next question. Ayan naman. How about this example? What is the missing piece? Ayan. Ano kaya po yung nawawala dun? Any attempts?
Number 8. Okay, very good po. Tama po yung number 8. Kasi, mapapansin nyo yung taas, oh. Yung taas pa lang, dito pa lang, dapat black siya, di ba? Ayan, di ba? Kung i-continue nyo to, naku, teka lang, nanginginig talaga yung kamay ni teacher, eh. Kaya hindi na ako makapag-draw. Anyway, ayan. So, dito pa lang, kita na natin na it should be number 8, di ba? So, lagay natin yung number 8 na, ano dun, sa slot na yun. Ayan. Ayan po. Tama po yan. Okay, para siyang zebra, yung stripes niya. Anyway, the next one. Ayan, ito gusto ko tong question na to. Which of the shapes below continues the sequence? So, hindi yung dulo yung tinatanong, no? Yung itong ikalawa. Ano daw yung dapat na nandito sa second box? Okay, may sumagot ng number 3. Any other answers? Number 5. O, meron pa? 2. Okay, meron tayong tatlong sagot. Tignan natin. Meron tayong 3, 2, and 5. Ang tanong, ano ba ang nangyayari dun sa ano, no? Ano nangyayari sa kada lipat ng box? Nagro-rotate ba tayo? Mukha namang hindi, no? Hindi po, ano? Ano nangyayari? May napapansin kayo? Sorry po, ano po? Wide? Nagiging wider? Tama ba yung narinig ko? Ayan, yes, okay. Ang nangyayari kasi, may movement. Gumagalaw siya. Meron tayong 4 triangles. Kung mapapansin nyo dito sa original, we have 4 triangles. So, yung unang triangle sa taas, oh my gosh, sorry. Mali na pindot ko. Ayan. Yung unang triangle sa taas, ang movement niya to the left. Etong ikalawang triangle, movement niya downwards. Tapos itong triangle sa baba, towards the right. And then, yung last triangle is upward. Okay, kita nyo, umuusod siya na umusod. Ito na itong una. Okay, so, syempre, ito yung nawawala. Tapos, dito, nag-move siya ulit. Pa-right pa, pa-left pa din. Tapos, pa-left pa ulit. Hanggang sa dulo, nandito na siya. Okay? So, kung ganito yung movement niya, susundan natin yung arrows. Yan. Ang tamang sagot ay kung sino ang sumagot ng number ang sumagot ng number 5. Nakita niyo po yung galaw niya, oh. Ayun po, oh. So, one step to the left dun sa taas. Ayan. Ito naman, gumalaw siya ng one step downwards. Ayan. Napunta siya sa gitna. Ito po, nag-move siya ng one step to the right. Ayan. Napunta rin siya sa gitna. And then last one step upward, napunta siya sa gitna. Ayan. So, masasagot natin yung mga gantong klase ng tanong by analyzing yung ating figure, no? So, dapat masinsin yung pagtingin natin sa ating figures. Ang summary nitong first activity natin isa yan. Nakita natin that shapes can be rotated, it can be flipped, it can be moved, no? Or translate in position. Okay? Kung matatandaan nyo, weeks 1 and 2, ito po yung ginagawa natin sa triangles natin. So, bakit natin nire-rotate? Bakit natin fini-flip? Bakit natin minu-move? Kasi, we are trying na tignan kung sila ba nga ay congruent. Diba? Kasi, mas madaling ma-identify yung corresponding parts kung, diba, kung magkamukha yung dalawang triangles. Napapansin nyo, diba, pag nagtatanong kayo, ma'am, parang mali yata yung given. Meron ako na-receive na tanong, parang mali po yung given, ma'am. Kasi, yung triangle, hindi siya magkamuka. Kailangan pa natin siyang i-manipulate para maging magkamuka, no? Kailangan natin siya i-rotate, i-flip, diba? So, mas madali siya ma-identify yung magkakatulad o magkakatapat na parts kung gagawin natin to. Okay? So, pag magpapakita ako ng actual example, okay, maglala, don't worry. Pero ang tanong muna natin, before that, ito yung ating main lesson na, bakit natin ginagawa to, no? So, sa tingin nyo ba, meron bang relevance tong ginagawa natin? Maa-apply ba natin to in real life? Diba? Kasi baka akala nyo, it's like an art class. Kala ko ba, ma'am, nasa math class tayo? Eh, bakit mga shapes yung tinuturo nyo sa amin?
Na? So, yung mga shapes, sizes, yan, yung pagkakapareho o pagiging congruent ng mga shapes, importante po yan, lalo na pag kayo ay pumasok sa field of engineering o kaya carpentry. Yan. 'Di ba? Kung meron kayong kamag-anak o ang tatay nyo, tito nyo ay isang karpentero, nakita nyo ba kung gaano kasinsin dapat accurate yung sukat nila? 'Di ba? Halimbawa yung upuan, yung legs ng upuan, 'di ba? Dapat pare-pareho talaga ang sukat noon. Kasi pag ang isa, 1 centimeter shorter or longer, sa tingin mo ba, magiging maayos pa yung upuan? Or yung table? Hindi po tama. Kasi, syempre, uuga-uga na yun, di ba, no? So, importante yun. Hindi lamang siya parang laro, no? Sabi mo, baka parang puzzle lang yan, hanggang papel lang yan. No, may application po ito, mga bata. Ito yung bridge, yan. Napapansin nyo ba bakit kalimitan triangle ang ginagamit na shape? Okay? Kasi, actually, may kaugnayan yun sa tibay, no? Mas matibay daw ang gantong shape, no? Yan. So, hindi porket na ginamit mo na brace o beam ay triangle is enough. Nope. It's not enough na dahil sinabi, uy, matibay na shape daw to gamitin natin. Siyempre, dapat congruent ang mga yan. Hindi pwedeng iba-iba yung sukat. Di ba? Di ba? Bukod sa hindi siya magandang tignan, it will not work, no? Hindi siya magko-contribute dun sa tibay nung structure na iyon. Okay? So, eto na tayo. Gusto ko makita nyo kasi yung actual na nangyayari. Kasi parang puro nasa papel lang ito. Nakahanap si teacher ng app. Okay? Let's try to imagine ano talaga nangyayari ba dito sa triangle congruence. Teka lang guys ha. Magpapalit-palit tayo ng screen. Okay? Meron bang dadagdag? Anyone? Anyone? Okay. Wait a minute. Okay. So, here. Ayan. Okay, take a look at these triangles, 'di ba? Oops. Yan. Okay. We are always working with two triangles, 'di ba? Kasi we're trying to prove na silang dalawa ay congruent. Ano ulit yung ibig sabihin ng congruent? 'Di ba? Congruent, same shape and same ano pa pong same angle? Yes, ano pa po isa? Angle and same sides, okay, or measurement. Okay, okay, tama po yan, tama. Okay, so, dalawang triangle, di ba? We have two triangles. Ang isang triangle may 3 sides. Ang isang triangle may 3 angles. No? So, kung dalawa siya, may katapatan sila. O yung tinatawag natin corresponding. So, ibig sabihin, bawat angle nitong isang triangle, may corresponding angle siya doon sa kabila. Okay? In order to be congruent daw, dapat congruent sila. Ibig sabihin, pareho ang sukat. Okay, so ipakita natin yun. Wait lang, baka mamali ako ng click. O yan na, sabi ko na nga, baka kasabi ko lang, mamali ako ng click eh. Wait lang po kasi merong specific na kailangang pindutin para lumabas siya eh. O diba, ayaw niya magpakita ngayon. Wait a minute. Dapat mapalabas ko siya yan. Ayan, okay. Come on, you need to come out. Ay, lumabas yung size. Kanina isang tick lang siya, lumalabas na siya agad. Okay. Ayaw niya makisama. Anyway, let's start with the sides. Okay, baka mamaya mag-magic, lumabas yung angles. Okay, let's start with the sides. Okay. Sabi, dapat congruent yung sides. Okay, i-highlight natin ito. Okay. So, ayan. Sabi itong line segment, BC is 3.15. Okay. Tingnan natin sa kabila. Saan ako nag-start? Sa C, no? Dito ako mag-start. Yan. Okay. So, for the first one, ayan, napatunayan na agad natin na pareho yung kanyang sukat. Okay? So, this side, yung line segment CV, ang corresponding side niya is this one. Okay? So, dapat tatlo, no? Dapat lahat sila. Dapat lahat ng sides ay congruent. So, we have BA. So, try naman natin itong isa.
Okay, pareho din sila, 5.57. Baba lang natin para oops. Yan, para ma-view nyo na maigi. And then, the last is AC. AC. Sa kabila din, AC. Okay. Ayan. So, dito, pinapakita lamang po na totoo na pag sinabing two triangles are congruent, then the corresponding sides are also congruent. Okay? Kaya nga dun sa activity natin sa learning task, 'di ba? Anong pinapagawa? Hanapin kung sino yung katapat o kung sino yung ka-corresponding niya. Okay? So, kaya nga ang sagot nyo doon, halimbawa, this one, line segment AC is congruent to line segment. Kasi dito, same name yung ginamit niya, no? AC din. So, dun sa ating exercises, of course, they use different letter names, na? So, ayan. Tapos, susubukan natin ulit. Papalabasin natin yung angle. I mean, please come out. Ito mo, ayaw nyo talaga lumabas. Ayaw niya akong pagbigyan. I wonder why. Okay, i-click ko na nga lang. Ayun. Yun. Another one. A. Will you come out? Ayun. Okay, nice one. Nice one. Thank you. Kaya lang yung labas ang lumabas sa kanya. Hindi yung A. Another one. Yun. Yay! It came out. Let's try to the other side. Sorry, natuwa ako. Ayaw niyang makisama kanina. I'm supposed to click. O, tama. Yung labas ulit yung lumabas. This one. I want this one, please. The inside. Okay, I'm sorry kasi mahaba pa yung ating lesson. But, it should give us the representation in the measurements, no? So, dapat ang katapat nito ni angle A is of course angle A dito sa kabila rin, na? So, this should also be 34.35 degrees. And, ito namang B, angle B, yung katapat niya or corresponding angle niya should also be 58.84 degrees. And the last angle, yung angle C, should also be 86.82 degrees. Yun kasi yung ating definition ng congruent triangles. Okay, so 6 pairs of congruent corresponding parts. Okay, let's proceed to the next one. Yan. So, nung first and second week, okay, natutunan natin tong mga congruence postulates and theorems. Kahit daw hindi na natin alam yung 3 sides, saka yung 3 angles, okay, itong mga to, this data are enough for us to say that 2 triangles are congruent. Anong ibig ko sabihin? So, if we have 3 congruent sides, that is enough. Okay? SSS, alam na natin, triangle congruent na yung 2 triangles. If right triangle naman siya, and we have 2 legs that are, 2 corresponding legs that are congruent, automatic, congruent na rin ang dalawang triangle na iyon. Okay? So, yung SSS, saka yung LL, LA, ayan. Pareho lang yan, no? Nagbago siya ng terms. So, we use SSS, SAS, ASA kapag regular triangles. Kapag right triangles naman, ito namang isa. This set naman yung ating gagamitin. Okay, bakit? Bakit po ganun? Kasi, di ba, ang terminology natin for regular triangles, we call this sides, di ba? Yun yung nire-represent natin ng S. And of course, yung A, yun yung angles. Okay? Pero kapag right triangle, ang tawag natin, instead of sides, we call them legs. Okay? At yung third, o yung pinaka-longest side, we call that the hypotenuse. Okay? Yung angle, same pa rin po. A pa rin ang ating representation sa kanya. Okay, let's show that. Ayan, sorry. Tinitignan ko lang kung nandiyan pa kayo. Okay. Where is the... Ayun, nalito na naman ako. Here. Okay. Ayan. Here we go. Ayan. Kita po, class. Okay, ayan. O, tingnan nyo maigit ang ating We have 2 triangles here. Okay? So, kailangan nating
i-identify kung ano yung ka-congruent triangle ni triangle ABC. So, we have here triangle ABC. Okay? So, again, tingnan nyo, di ba? Hindi magkamukha yung triangle kasi iba yung orientation ng isa. Okay? Kung hindi natin kayang i-manipulate tong kabilang triangle, madali din naman. So, kailangan natin malaman yung katapat ng A. So, tingnan nyo yung katabing sides ni A. 4 and 7. So, ibig sabihin, ang katapat ni A ay yung may 4 and 7 din. This one, 4 and 7. So, ibig sabihin, ang katapat ni A is L. Tama ba? Ayan. So, si B naman, ang katabi niyang sides is 6 and 7. So, 6 and 7, N. Okay? Yan. And ang corresponding ni C, okay? 6 and 4 is M. Okay? Ngayon, ma'am, parang hindi ko na gets yun. Parang magulo. Okay? If may kakayahan naman tayong i-manipulate itong ating figure, let's do so. So, dapat yung 7 ay nasa base, ano? Nasa baba. Okay? So, para ma-picture natin maigi na congruent talaga sila. Yan. Okay? Pero hindi pa rin sila magkamukha. We need to flip it. Yan. I-flip. Ayan. So, this time, ayan. Magkamukha na sila. Kapag magkamukha na sila, mas madali na po. 'Di ba? Mas madali nang ma-identify kung ano yung magkatapatan. So, triangle ABC, so ganun din natin siya babasahin. Triangle L and M. So, tama yung una nating sagot. Okay? So, ang given dito ay puro mga sides. Okay? 3 sides. 3 corresponding sides. So, para masabi natin na siya ay congruent, ang i-a-apply natin na postulate ay SSS congruence postulate. Ganun lamang po siya. Okay? So, again, it's a matter of identifying yung mga congruent parts. And then, tingnan mo, ano ba yung mga parts na yon? Sides ba siya? Angles ba siya? Doon tayo babase kung anong congruence yung ginamit. So, dito, sa example na to, SSS ang ating maia-apply. Okay? Tingnan natin yung next, ha? Another one. Number 5. Let's try number 5. Okay. Yan. Okay. Ayan. So, ayan, dahil may kakayahan naman tayong i-manipulate, gawin na natin siya. Dito pa lang. So, yung 4 yung nasa ilalim. So, ikot na natin siya, no? Okay. Ayan, para maging magkamukha. Then, again, we need to flip it pa. Ayan. Parang hindi pa masyado siyang... Yan. Okay? So, ayusin lang natin para lalo natin nakikita yung mga measurements. Okay. So, ayan. So, madali ulit ma-identify yung mga magkakatapat. So, ABC yung ating triangle. So, sa kabila, it should be EDF. Okay. So, ang tanong, class, ano kaya po? Anong, anong theorem or postulate ang pwede nating i-apply para masabing congruent nga itong dalawang triangles na ito? Ano ang given natin? Sige po. Try lang po. Meron tayong to. We have this 4, line segment AB. ASA. Okay. Agree po ba kayo? Agree po ba ang lahat na ASA ito? ASA. Okay. Kung ASA siya, nasaan po ang ating mga angles na tinutukoy? ASA, sulat muna natin para makita. ASA, we should have an angle. Tapos yung gitna niya, yung na-sandwich niya na side, and another angle. Okay? Pero ang given sa atin is line segment AB and line segment BC, yung measurement niya. So, tama po ba na ASA ang gagamitin natin dito? Hindi po. Sige po, try natin. Ano po kaya dapat? Let's try again. SSS ang kanya naman. Okay, let's try. Okay. Meron kasi, kaya niya nasabi sigurong SSS kasi may nakita siyang dalawang sides. Yep.
may given po ba tayong third side? Do we have a value here, a measurement for line segment AC and line segment EF? Ay, ayun po. Ay! Nagalaw ko. Ayan. Mamove ko lang si F. Ayan. So, nakalagay po dito. Try again, no? Kasi kulang tayo, no? We don't have this data. Wala tayong third side. Okay? Okay, last attempt po. Ano po kaya? Try again po. Malapit na tayo. SAS. Okay. Pag SAS, 'di ba? Side tapos yung included angle. So kung ito siya, side included, ibig sabihin yung ang term na lagi kong ginagamit na sandwich 'di ba? Yung included, yung nasa gitna. So side, then angle, then side. Okay? So we don't have a measurement for angle B and for angle D. Okay? So, hindi rin po natin magagamit ang SAS. Okay, so nagtataka na kayo mga parang nasubukan na namin lahat ng letters. Okay, meron tayong nakakaligtaan kasi na factor. May nakakaligtaan tayo, guys. Ano ibig sabihin nitong box na to? Right angle. O, di ba po, may iba tayong terminologies kapag right angle yung ating kino-compare. Di ba po? Hindi natin gagamitin yung SSS, SAS, or ASA. Ang gagamitin natin, yung L, A, saka hypotenuse. Okay? Given that, ano ang given natin? Okay? Di ba sabi natin, ang hypotenuse yung opposite ng ating right angle. Given siya, di ba? Opposite ng right angle is 7. Line segment BC is 7. So, dahil given siya, we could write hypotenuse here. Walang angle na given, kaya hindi siya hypotenuse A. Instead, may isa tayong leg. Ito, yung 4. Yung line segment AB and line segment ED, leg siya. So, ang sagot natin po dito ay hypotenuse leg. Okay? So, ayun, no? So, nagkaroon lang ng konting confusion dito. No, don't worry. Mas gusto ko nga yun, nagtatry tayo. Kasi, nakapag-concentrate kayo dun sa SSS. Okay? Nakalimutan natin to. Nakalimutan natin. This is a right triangle, kaya gamitin natin yung para sa right triangle. Okay? So, let's proceed dun po sa susunod. Okay. What's next? Wait lang, ha? Nakalimutan ko na kung ano yung next, no? Ayan. So, okay. Next slide. Okay. So, teka, backtrack lang ako konti ha, kasi pagkatapos ito tuloy-tuloy na. Okay. Alam natin ang ibig sabihin ng triangle congruence, tapos alam natin na ito yung mga kailangan natin, no? These postulates and theorems will help us, no, para masabi na two triangles are indeed congruent. No? So, ang key lang, napansin nyo doon sa exercise natin kanina, ma-identify lang natin ano ba ang given. Kung meron tayong sides or angle yung given, edi dun tayo babase. Kung right angle naman siya, ano ba? Leg ba, angle ba, or hypotenuse ba yung given na corresponding sides. Okay, ngayon, di ba sabi natin, kailangan natin ng maraming pieces para mabuo yung puzzle. Hindi enough itong knowledge natin ng mga postulates and theorems na to. Kailangan pa nating dagdagan yung mga postulates and theorems natin na makakatulong dun sa proving process. 'Di ba? Nung second grading, last part, 'di ba? Nakapag-experience na tayo mag-prove. So, kailangan nating as many supporting data na kaya natin, na alam natin to help us prove. Okay, so ito. Dagdagan natin, ha? First one, Isosceles Triangle Theorem. Sabi dito sa theorem na to, ano ba muna yung Isosceles Triangle? Na-discuss to during the first week. Isosceles Triangle. Anyone? Nakalimutan na po. When we say isosceles triangle, yung triangle natin, yung two sides niya,
we have two congruent sides. Ayan, ito may marker tayo, di ba? This one is congruent to this one. Okay? So, kapag meron daw tayong isosceles triangle, ibig sabihin, yung opposite angle nitong sides na to are also congruent. Okay? So, itong side na to, ang opposite angle niya ito. Yan. Itong side na to, ang opposite angle niya ay ito. So, itong two angles na to, they are congruent. Okay? Di pakita natin. Pakita natin yan. Saan ang, ito. Okay, bisitahin ko muna kayo ulit. Uy, si Ramira, hindi makapasok. Ayun, admit. Okay, ayan. Okay, the best way to describe an isosceles triangle is by using a circle. Ayan. Okay. Kung matatandaan nyo, ang circle, ang radius niya ay laging pare-pareho ng sukat. Diba? From the center, sorry. Teka. Hindi ako nag-change. Ito po. So, from the center of the circle to any point on the circle, ayan. Ito, ang sukat niya ay 4.44. Okay, kahit na ilan pa yung gawin kong ganyan, ilang radius, lahat yan, pare-pareho siyang 4.44. Tama? Okay? Kasi nga, circle siya. Dapat equidistant, okay, yung points on the circle dun sa ating center. Okay? Kaya ito yung magandang gamitin natin to show an isosceles triangle. Kasi ang isosceles triangle daw, di ba? Dapat congruent yung dalawang sides. So, i-connect natin to form a triangle. Ayan. Okay. So, here, we have an isosceles triangle. Kasi katulad nyo nga, pareho or congruent yung dalawang side niya. Okay. And then, ito po, be good to me angle, be good to me. Ayan. So, yung opposite angle niya raw. Ayun. Okay, thank you. Ayan. Okay, yung opposite angles daw niya, ayun, ayan, nagpakita sila. Ayan. Are also congruent. Diba? Tama po. Congruent din. Okay, so look at this. So kahit na baguhin natin yung size ng ating triangle. Nakikita niyo po, as I move it, diba? It's still the same. No? Yung kanyang isosceles pa rin siya kahit na palitan ko yung size ng circle. Sorry. Yan. Paliitin ko yung circle, as you could see. Okay? Pati yung angles niya, congruent pa din. So, this theorem, okay? Kahit ano pa po yan, kahit manipis na triangle, okay? This theorem still holds true. Yan, kata nyo? Isosceles pa rin siya, 5.41, yung congruent sides. And look at the congruent angles. Parehong 80.2. O gustuin natin siyang mataba or a very wide, ayan, triangle. Okay, 5.01 yung kanyang congruent sides. At look at the angles. 18.69, 18.69. Okay? So, yun lamang po. Yun lamang ang sinasabi noong theorem na yun. Okay? Magagamit nyo po yan. Okay? Magmamaya, may example tayo dyan. Okay, next. Okay, next theorem. Ayan, ito. I need to add this kasi I received parang 5 questions regarding this one. Sabi, ma'am, hindi ko po mahanap yung nawawalang angle. No? Sasabi, kulang yata ang inyong given. Okay? Hindi po siya kulang. Okay? Kapag merong, yung theorem muna ang sabihin natin. Ang sabi sa theorem, the sum of the three interior angles of any triangle, so lahat ng triangle to applicable, is always 180 degrees. So kapag alam natin yung dalawang angle, we could always solve for the third one. Okay, kailangan lang natin dalawa. So, kung hinahanap yung ikatlo, pwede natin siyang isolve. Na? Paano siya sinusolve? Ma-minus lang natin sa 180 degrees. Okay, pakita rin natin yan. Okay, maganda na merong representation tayo para malinaw, no? Para malinaw. Teka lang, silip ko lang kayo ulit. Okay, nandyan pa rin po. Sabihin po ha, pag nawawala yung audio, pasensya na ha, kasi malimit tayong mag-alt-tab ng mag-alt-tab. Ayan, tulad yan, kita nyo, nawala. Ayan, here we have a triangle. Kita po ito?
Ayan. As you could see, di ba po, pag inad yung 3 interior angles, ang total 180 degrees. Okay, ma'am, baka naman dyan lang yan. Nope. Katulad kanina, kahit napaliitin pa natin yan, okay, o gawin natin iba yung shape, o gawin natin siyang right triangle, or, teka, hindi ko ginawa siyang right, no? Sabi ko, gagawing right, tapos hindi ginawa ni ma'am na right. Sorry. Ayan, gawin natin 90, dito ka nahirapan yung isakto. Nanginginig kasi ako eh. Ayan, 9001.01. Make it 90. Ayan, ayaw niya ulit akong pagbigyan, no? Pero, ayan, you get the idea, guys. So, 90.07. Ayaw niya maging 90. Pero, ayan. So, kahit na 90 siya, still, pag inad natin lahat ng interior angles, ang sum niya ay 180 degrees. Okay? So, yan po. Ayan. Kaya nga theorem na siya. This is proven, no? They've tested this. Ayan nga, at gumawa na nga sila ng app to prove na kahit na ano pang size o kanong klase ng triangle, the sum will always be 180 degrees. Okay, proceed tayo sa kasunod. So, ayan ha. Hindi nyo nahahanapin sa akin yung ikatlong angle. Okay, may means na tayo to solve. Basta meron tayong dalawa. Masosolve natin yung ikatlo. Okay? Next, ayan. Right angle congruence theorem. So, sabi dito, all right angles are congruent. So, hindi na natin kailangan na example dito. It's as simple as that. Lahat ng right angles, ang clue natin, di ba, sabi nga natin kapag merong symbol na to, this is a right angle. So, ibig sabihin, lahat niyan, congruent sila. Bakit sila congruent? Kasi automatic, ang size nila, ang measure nila ay 90 degrees. Okay? Ayan. And I think this is the last sa postulate. Ayan. Ito po. Ito rin. Twice na natin itong na-mention sa previous videos. Okay? Pero ngayon, maa-apply na natin siya sa proving vertical angles theorem. So, paano muna nakakabuo ng vertical angles? Kailangan meron tayong two intersecting lines. So, here we have two intersecting lines. Ayan. So, pag may intersecting lines kayo, yung magkatapat, ayan, magkatapat na angles, ang tawag dyan, vertical angles. So, kapag vertical daw sila, vertical angles, they are congruent. So, ang sukat nun, ayan, yung kulay green na angle and this angle, they are the same. Congruent kasi sila, yung sukat nila. So, ito naman kabila, same din. So, kung anong sukat nito, should be congruent to the other vertical angle. Okay, so pakita rin natin yan. Okay, total last na naman to. Then, we will make an activity again. Teka lang, are you there? Okay, thank you. Palakihan natin. Okay po. So, here, oops. There you go. Okay, so we have two intersecting lines. Ayan. So, pinapakita lamang na, ayan po, yung magkatapatan o tinatawag nating vertical angles, pareho ang kanyang sukat. So, hindi lamang to, syempre yung second pair, ito rin, pareho din siya ng sukat. Yan. And also, of course, kahit na baguhin pa natin yan, okay, this will hold true pa rin. Na? Hindi lamang dito, pati doon sa kabilang side. Okay? Kahit na ikutin pa natin siya, okay, ganun pa rin po. Okay? Yan. Ngayon, ito na naman ha. So, yan, susubukan ko. Diretso ba, guys? I'm trying to make it across. Teka lang. Attempt ko lang ha, kung kaya ng aking hinig na madiretso. Okay. This is the best I could do. So, kung diretso siya sa inyo, parang hindi diretso sa paningin ko. If naka-form siya ng 90 degrees dito, if, kasi parang, sa akin, parang medyo tabigi pa ng konti. Nag-true pa rin po, no? True pa rin yung vertical angles theorem. Equal pa rin siya. Congruent pa rin siya. Pero ang kaibahan lang, hindi na intersecting lines ang tawag natin dito. Intersecting lines pa rin sila, pero may special name na siya. We call these lines perpendicular lines kasi nakabuo siya ng 90 degree angles. Apat yan. Apat na 90 degree angles. Okay? So, wala lang. Nire-remind ko lang kayo doon sa term
Kasi baka pag narinig nyo perpendicular, they are perpendicular. Ibig sabihin, nakabuo sila, naka-form sila ng 90 degrees na angles. Okay? Tandaan po yun. Makakatulong yun sa inyo sa proving din. Okay? Quick look again. Everyone here. Okay, okay. Okay, let us proceed. Ngayon, let's have an activity. Activity na nga po ba ang next? Ay, ito pa, last part. So, theorems and postulates, meron pa tayong tatlong properties. Okay, pag properties naman, ito, quick la lang to. When we say reflexive, okay, A is congruent to A. Diba? That makes sense. Yung isang bagay, congruent siya sa sarili niya. Okay, so, no other explanation, but, a triangle is congruent to itself. Diba po? So, pag sinabi naman natin symmetric property, okay, baliktaran. So, ibig sabihin, if A is congruent to B, then B is congruent to A. So, if we have two triangles, so si triangle ABC is congruent to triangle DEF, ibig sabihin, pag binaliktad natin, triangle DEF is of course congruent din kay triangle ABC. Yun lamang po ang pinapakita ng symmetric property. Okay? And the last property is the transitive property. Ito, cute siya kasi para siyang train. Ano? Ayan. So, if A is congruent to B and B is congruent to C, then A is congruent to C. So, para lang siyang chain. Ano? Ayan. So, ayan. If we have three triangles, kung congruent daw si triangle ABC kay triangle DEF, tapos si triangle DEF naman is congruent to triangle JKL. Then, triangle ABC is congruent to triangle JKL. So, pag nilagyan natin sila symbols in between, o diba, it is more clear na dahil congruent sila sa isa't isa, then yung first triangle is congruent to the last triangle. Diba po? Para lang siyang chain. Diba? Lahat sila congruent sa isa't isa. Okay? Transitive property po ang tawag. Okay, so medyo overwhelming na, no? Ang dami na. So we've learned different postulates, theorems, and properties. So bakit natin to inisa-isa, pinakita? Again, these are the pieces to our puzzle para tayo ay makapag-prove. So let's try kung ready na ba kayo. Ready na ba kayo mag-prove? So let's test na. So, hindi pa actual proving tong next activity. Tingnan lang natin kung kaya nyo magbigay ng reason. Okay, let's check. Okay, so unmute po ulit ang mga mics so that I could hear your answers. Okay, we have this illustration. Sabi, line M, okay, this is line M, and line N intersects at point O. So, this is point O. Ito nasa gitna. Okay, and then, alam natin yung sukat nito, 72 degrees. Ang tanong, what is the measure of this angle? Or what is the value of x? Anyone? 72 degrees. Tama po. At ano ang iyong ginamit na theorem para masabi na tamang ang 72 degrees ito? Ano po ang reason? What is the reason behind na nasabi mo? Kumbaga, sabi nga dun sa meme, di ba, no? Paano mo nasabi? Paano mo nasabi na 72 degrees nga siya? Okay? So, dapat meron tayong pinagbabasehan. Okay? So, anong tawag doon sa theorem na yon? Mga class pala. Anyone? Yes, tama po. So, ang reason natin for this one is vertical angles theorem. Yan. So, ito, okay, drills lang to, no? Kasi ito yung exactly ginagawa natin during proving, no? We are giving the reason kung bakit natin nasabi yung statement na yon. Okay. Next. Ayan. May another figure na naman tayo. So, ang sabi, line segment AC is congruent to line segment AC. Okay. So, ayan. So, lagyan natin siya ng marker. Toink. Ayan. Congruent daw siya. So, ano ang reason behind dito sa statement na to? So, yung inisa-isa natin kaninang postulates,
theorems, and properties, alin kaya po ang nagsasabi na line segment AC is indeed congruent to line segment AC? Anyone? Try lang po. Okay. Yes, okay. Yun ang clue, 'di ba? Kasi same siya, 'di ba? Line segment AC is the same as line segment AC. So anong property to, guys? Anong property ang pwede nating i-apply dito? It's exactly the same. AC is congruent sa sarili niya. Yes, very good po. Reflexive property, okay? Basta pareho siya sa sarili niya, reflexive property. Tama po. Next, ayan. Okay. Dito walang sinabi, oh. Walang tawag dito. Walang statement dun sa taas. Okay? Basta pinakitaan lang tayo ng figure. Nakalagay dito may triangle, ang sukat ng isang side 9 inches, ang sukat ng kabilang side 9 inches. What is the missing angle? 65 degrees. At bakit mo nasabi? Bakit po kaya naging 65 degrees iyon? Anyone? Ang clue natin, pareho siyang 9 inches yung side. What kind of a triangle is this? Anyone? Pag pareho po ang side, congruent po ang two sides, this is an isosceles triangle. This is an isosceles triangle, no? So, yun yung ating ginamit. So, di ba sabi nga, sa isosceles triangle, congruent daw yung opposite. Yung angles opposite dun sa ating congruent sides. Yan. Okay, next. Ayan. Oh, ito. Okay, what is the measure of the third angle? Sige po, kung kailangan nyo gumamit ng calculator. Okay lang po, for now. For now. Para makaproceed tayo before the time. Anyone? So, meron tayong two angles na given. How are we going to solve for the third angle? 43. Tingnan natin. So, di ba? We subtract 82 degrees and 55 degrees to 180. Ang sagot, 43 degrees. Tama po. At ano ang ginamit natin? Paano natin nasabi? Sorry, nabulol. Anong theorem po ang ginamit? Okay, I'm sure alam nyo, hindi nyo lang sa ulo yung yung kabuuan ng theorem. Okay, ang tawag po sa kanya, triangle angle sum theorem. So, medyo mahaba nga naman. So, I will include this, na? Include ko sa inyo yung list ng mga theorems para meron kayong kodigo. So, you could refer to the list of postulates and theorems. Yan. Para alam nyo kung ano yung pwede nyo magamit. Okay? And I think this is the last one for this set. Okay, ayan po. We have two triangles. Yung triangle A daw, this triangle A is congruent to triangle X. Bakit kaya? Oh, this one is easy. Okay, ano bang mapapansin nyo kay triangle A and triangle X? Same sila, tama po. Pero bakit natin nasabing same sila? Anong klaseng triangle sila? Right angles. At meron tayong theorem doon, di ba po? Right angle congruence theorem. Lahat ng right angles, they are all congruent. Okay, yan. Ay, hindi pa pala. Sorry, may isa pa. Ayan, same to eh, no? Kanina kasi, balik ko lang ha. So, kanina, exactly the same, pero ang tinatanong tong angle. Okay? Now, dito sa last slide,
ang tinatanong, tong kabuuan ng triangle. Triangle ABC daw is congruent to triangle XYZ. So, anong theorem or postulate ang magpapatunay na tama to? So, again, ang clue natin, right triangles sila. So, ang kailangan natin gamitin yung pang right triangle. Naalala nyo po? Sa unang-una, first slide. Ay, di pala first slide. Pero yung first part, okay, bibigay ko na muna sa ngayon. Kasi meron pa tayong continuation nito. Ayan. So, dahil nga, ang clue natin ay right triangle sila, ang magpapatuloy dito sa congruence na to ay hypotenuse leg congruence. Kasi ang given ay hypotenuse at saka isang leg. Ayan. Okay, let me see. Ayan. Okay, ito na po tayo sa actual. O, ito. In real classroom situation, dapat nasa group work na tayo. But since we cannot do that right now, okay, sabay-sabay na lang nating sagutin. Now, this is the last part. Let's try, na. Actually, meron pa talagang additional theorems, kaya lang mabobombard kayo, no? Masyadong madami. So, what we will do is we will record another video clip for the additional theorems and postulates. But for now, let us try. No? Let's try. Kaya na ba natin mag-prove base dun sa alam na natin? Okay. Ay, sorry. Okay. So, we have a given here, two triangles, ABC, and we have XYZ. Okay? At sinabi, right triangles daw sila. At pinapakita nga naman dito, based dito sa ating symbol. Ayan. Okay. And then, meron na tayo mga given. Angle C daw is congruent to angle Z. And line segment BC is congruent to line segment YZ. Okay. Ito ang kailangan natin i-prove na congruent silang dalawang triangle. Itong dalawang to, are they congruent? Okay. So, ayan naman, naalala nyo, di ba, nung second quarter, yung first part, ito nyo yung unang statement. Triangle ABC and triangle XYZ are right triangles. So, kapag ganyan, ang reason natin ay, naalala nyo pa? Given. Okay, di ba? Kaya ito yung pinaka masarap na part yung una. Kasi check na kayo agad dyan. Yep, meron na kayong 1 point agad. And then, angle C is congruent to angle Z. Ano po ang reason natin? Given pa rin po. Given pa din kasi nandito pa rin siya. Yan. And this one, line segment BC is congruent to line segment YZ. Given pa rin po. O, diba? Nice. Meron na tayo agad 3 points. Okay, now, ito na ngayon. Sabi, angle, nasan yun? Angle B and angle Y are right angles. Okay? Ano kaya ang reason? Bakit kaya sinabing right angle sila? Base dito sa given. Yep, same po sila. Tama po yun. Pareho silang, di ba may theorem tayo na right angles are congruent. Okay. I-rephrase ko lang yung sagot mo, Iha. We could say that this is the definition of a right triangle. Okay, bakit? Kasi 'di ba sabi dito sa given, itong dalawang triangle daw ay right triangles. Okay? Pag sinabing right triangles, automatic isa sa kanilang angle ay right angle. Okay? Kaya nga sabi niya pareho daw kasi nga naalala niya na all right angles are congruent. Kaya tama po. Definition of right triangle muna. Para sa for triangle muna kasi dito tayo bumase sa given. Okay? Pero, ito yung sinasabi niya na, angle B is congruent to angle Y kasi meron tayong theorem na nagsasabi na right angles are congruent. Again na, quick recap ko lang yun, ano?
So, dalawa kasi yung statement eh. Yung una, sinabi, right angle daw si angle B, saka angle Y. Saan nanggaling yun? Dito po, oh, sa given, sabi, right triangles daw sila. So, ibig sabihin, automatic, meron tayong right angle dun sa ating triangles. Okay? At ito nga siya. Paano natin napatunayan na ito siya? Kasi merong symbol. Given na po. Given na dun sa ating image or sa ating figure. Kaya definition of right triangle ang una nating reason. Pero pagdating dito sa kasunod, yun yung sinasabi niya na pareho po. Okay? Pareho daw ang sukat. Congruent sila. Bakit? Kasi all right angles are congruent. Yan. At ang last part, congruent sila. Bakit? So ito no, nakita na natin na congruent tong isang angle, itong two corresponding angles, itong corresponding sides, at saka itong isa pang angle. So ano pong postulate or theorem ang pwede nating sabihin to prove na sila ay congruent? Ano po yung ating final statement? ASA, tama ba po? May angle, may side, at may angle. Tama po. ASA congruence. Okay. Tama po yun ha. Sabi ko, check na yun. That's checked na already. Meron bang may violent reaction? Meron pa bang ibang possible answer? Sa tingin nyo, may iba pa kayang possible answer? Tama na yung AS congruence. Check na yun. I-check na yun. Kasi tama, oh. Angle, side, angle. Check. Any other possible answers? Okay. Yun ulit. Balik tayo na siya ay right angle. Okay? We could also use yung terminology kapag right angle siya. Kung right angle ang i-consider natin, we have an angle and a leg. 'Di ba? This is an angle and this is a leg. So we could say that this is also LA congruence, na? Kasi nga, 'di ba, kapag right angles ang right triangles, okay? Pwede natin gamitin yung LA, hypotenuse A, hypotenuse leg, at saka LL. Okay, ayan po. Sige po. Teka, it's 5. Oh, naku, umabot tayo. We extended. I'm sorry, people. Okay, so let's move na dito sa... Sige, sayang naman to. Ito na yung pinaka-last eh. Ayan, so i-quick na lang natin. So, ayan. Dito natin ma-apply. Nakikita nyo na, based sa figure, yung isa pa nating theorem. Line segment GI is congruent to line segment KI. Ayan, no? Meron na siyang marker. Okay? At dahil nakikita natin siya dito sa illustration, kahit hindi siya nakasulat, ang reason natin sa kanya ay still given. Okay? Kasi nandyan na eh. Kita na natin siya. At yung isa din, na yung HI, is congruent to JI. Okay? Again, kahit walang nakasulat, dahil nasa figure, given pa rin po ang ating reason. Okay? Then, angle GIF, GIH. Nalagyan ko ba ng marker ito? Yun, okay. And angle KIJ daw is also congruent. Anong theorem po? Ano kayang reason? Bakit sinabing congruent yung angles na yon? Anong mapapansin nyo dito sa ating drawing? Ano ang nabuo? We have formed. Anong klaseng angles po sila? Sorry po, right? Right triangle. Okay, sorry anak, hindi po siya right triangle. So, ang clue natin na right triangle siya, merong marker anak ha, yung may box. Okay, yun po ang ating clue na siya ay right angle. So, in this case, try again po. Meron pong nabuo eh. May nabuo sa kanya. Kata nyo, tingnan nyo itong mga linya na to. Okay? These are, anong klaseng lines? Ayun, tama po. So, yung lines na to kasi, nag-intersect, di ba? Nag-intersect siya. Kaya itong angles na to, ang tawag natin, vertical angles po.
So, ang sabi, vertical angles are congruent, diba? So, yun ang ating reason. Vertical angles are congruent. Ayan. At yung last part. So, paano natin ngayon nasabi? Ito, meron na tayo, no? Alam na natin kung ano yung magkaka-congruent na corresponding parts. So, ano ang reason kung bakit naging congruent ang triangles na ito? Anong postulate or theorem ang pwede nating sabihin? Malapit na po. We have two sides. Tama po sa sides to. Side, side. Pero wala tayong third side. Wala tayong third side. SAS. Kasi meron tayong side, included angle, ibig sabihin yung nasa gitna, at another side. Kaya, this is an SAS congruence. Ayun, ganun po siya. Ganun po ang example ng proving. Ang pinakita ko lamang po dito muna ay yung ginamit yung na-discuss natin kaninang postulates and theorems. Okay, gaya ng sabi ko sa inyo, madami kasi sila, no? There are a lot of postulates, theorems, and properties. So, hindi ko pa muna in-include yung iba. So, magagawa tayo ng video para dyan and i-share po natin sa group. So, as summary po, ito yung naging flow, no? Naging flow natin. We start with the given. Okay? Make sure that you understand the figure, no? Tignan nyo, ano ba lahat ng mga naibigay na? Ano bang information na alam ko na? And then, yung mga alam nyong postulates, theorems, and properties, yun ang gagamitin nyo para makarating tayo dun sa triangle congruence. So, ibig sabihin, ang endpoint natin dapat, ito dapat ang huli nating makikita. Okay? Kasi, ito mga postulates sa theorems na to, yan yung, ito mismo, di ba? Ito yung ating nagpapatunay na congruent nga ang dalawang triangle. Kaya dapat, yan yung ending. Okay? Kung magsisimula tayo sa given, ang ending natin, dapat itong mga congruence, postulates, and theorems. Okay? Ayan. So, this one, you could try this. What I will do, I will share this, no? Alam kong meron na kayong mga learning tests for this week. So, this one is for you to try. Okay? If you have extra time, you could work with your friend, okay? With a partner or with a group. Okay? Practice nga, ika nga. Dahil makakatulong din ito sa pagsagot nyo dun sa actual na learning tasks ninyo. Okay? And gaya nga ng, so ito, yan po. Naglagay lang pala ako ng symbols. At gaya nga ng sabi ko, teka, before the Q&A, ito po, ito yung gagawa natin ng additional video. Okay? And then, i-upload ko na lamang po. No? So, meron tayong additional postulates and properties sa median and segment by sector. So, good to know din po ang mga ito. And before we end, of course, syempre, tatanungin ko po, meron po ba kayong mga katanungan o paglilinaw? Alam ko pong medyo madami, no? Limited time tayo kasi. Minsan lang tayo makapag-Google Meet. We rely on recorded videos and, of course, the materials na uploaded. Kaya minsan lang tayo magka-chance na may actual na lesson talaga po. Kaya kung may tanong, wag pong mahiya before we dismiss the class. Any clarification? Going once, going twice. Okay, sakali pong nahihiya, alam nyo naman na yung linya natin, always open po, okay? I-chat nyo na lang sa akin kung may gusto po kayong linawin. At alam nyo naman na sasagot po ako. Okay? So, let's see. Meron pa ba akong additional slide? Yan. Again, thank you. I really appreciate it, guys. So, where are the... Tingnan ko nga po. Yup. Merong nawala dun sa mga naka-attend last time. Katulad ni AJ. Thank you, AJ, for joining. Who else here? Ayan. So, again, so kahit na 4 classes to, I understand naman po na hindi naman po talaga lahat ay kayang maka-join, Pero sana, sa mga susunod, maka-join din yung iba. Kasi nga,
bihira na lang to no? So, sana mag-grab natin yung opportunity na maka-join ng actual na klase. Okay, again guys, thank you ha. I really appreciate you. Your answering my request na mag-join po for today. Thank you very much. May question po sa or may gustong sabihin bago tayo mag-dismiss?